Hello guys! Welcome po sa aming YouTube channel. So, for today's vlog guys, isi-share ko po sa inyo kung bakit po namin naisipan ni Albert na magba-vlog guys. At kung ano po yung naramdaman ko nung ano guys, nung una ko pong pagba-vlog, kung ano po yung ginagawa ko, ganyan. So-share ko lang po sa inyo guys ngayon. So, unang-una po guys, kung bakit po talaga kami nagba-vlog, ay po yung una po guys is yung maano po yung pagkamahiyain namin dalawa ni Albert, parang mabawas-bawasan man lang kahit konti. Lalong-lalo na po talaga siya pagdating sa mga ganyan, mga video. Ayaw niya po talagang humarap guys sa camera. Even if sa picture guys, bihira lang po talaga siyang magpa-picture sa Facebook niya. Hindi talaga siya mahilig mag-post talaga sa mukha niya. Ako kahit papaano, mahilig ako sa picture, mahilig talaga ako sa selfie guys. Pero pagdating sa mga ganito na video, isa din ako dyan guys, mahiyain din po talaga ako. Tapos, ayun nga po guys, para po ma-boost po yung confidence namin, para man lang mabawas-bawasan yung pagkamahiyain, humarap man lang sa camera, ganyan. Bawas-bawasan man lang ng konti, ganyan. Kasi, yun nga po guys, nung una po talaga, unang-una ko po talagang tinatry guys yung nagbablog ako. Sobrang natawa talaga ako sa sarili ko kasi niisip ko para kung tanga pala, parang tanga na parang tanga. Tapos parang hindi ako sa sarili ko na, ano ba to? Syempre hindi naman tayo kagandahan, hindi kaseksihan, di ba? Ang galit ng mga artista, parang lang, confidence talaga sila talaga sa camera. Diyos ko, ako ba naman? Diyos ko, naman itong itsura ko. Kaya parang natawa ako, Diyos ko. Hindi ko to yata kakayanin, ganyan. Kasi parang, hindi talaga ako confident sa sarili ko. Parang, wala, ang pangit talaga. Ayaw ko talagang ganito. Kaya yun, sabi ko, kaya ko ba to? Ganyan. Ano ko ba to? Didiretso ko pa to? Ganon. Tapos, yun, si Albert din po nagsasabi sa akin na, try namin, subukan po namin mag-vlog, ganyan. Kasi, mahilig din po talaga siya manood ng mga, ganyan, mga vlogger. Mahilig siya manood ng mga vlog, mahilig siya manood. Tapos, isipan niya, madali lang bang gumawa ng ganyan? YouTube channel, ganyan. Kaya, isipan ko guys, siya po yung taga-push sa akin na ganyan, mag-try. Kaya naisipan ko mag-search sa YouTube. Mag-search po ako sa YouTube. Unang-una po is yung sinesearch ko po yung paano gumawa ng YouTube channel. Take note ko po yan guys sa notebook. Meron po akong notebook guys na maliit. Take ko po yan lahat. Take note ko po yan. Paano gumawa ng YouTube channel. Paano mag-upload. Paano mag-edit. Paano basta mga ganyan. Lahat-lahat po yan guys, tinitikot ko po yan sa notebook. Tapos, yun, nung naano ko na lahat, mga kailangang, sa pagbablog, kaya tinatry ko na mag-video, mag-isa. Naalala ko po yun guys, is yung, hindi pa pala guys. Ito pa pala, sabihin ko pa pala sa inyo, umiyak po talaga ako nung time na gumawa ako ng intro, paano gumawa ng intro sa YouTube channel. Talagang naalala ko pa guys, KineMaster po yung gamit ko nung time na yon. Umiyak po talaga ako kasi na-stress ako, hindi ko po talaga makuha. Hapon na lang, hindi ko po talaga makuha. Ang sakit ng mata ko noon. Kasi hindi ko talaga makuha guys kung paano gagawin. Ang hirap pala, sabi ko, Diyos ko, hindi pala madaling mag-vlog, ganyan. Tapos, sabi naman ni Albert, ba't ako umiyak, ganyan. Susubukan ko lang naman. Kung hindi makuha, di hindi. Kaya try ko na naman kinabukasan. Sabi ko, ayaw ko na, ang hirap pala. Ganun, pero iniisip ko pagka umaga, sabi ko, what if kaya kung try ko ulit, malay mo makuha ko na, diba? Try ko na. Ayun, nakuha ko na talaga yung intro at outro kung paano gumawa. Kaya, oh my God, sabi ko, Diyos ko, thank you so much Lord God. Nakuha ko rin sa katagalan. Diyos ko, kahapon, umiyak pa ako. Ganun.
umiyak talaga ako guys kasi naramdaman ko talaga gustong gusto ko din ganyan, tapos hindi ko pala makuha ganyan ko. Diyos ko, akala ko naman makukuha ko ganyan, kaya yun, unti-unti ko na siyang tapos sunod nun nag-research na naman ako kung paano mag-upload ganyan, yun, paano mag-i-edit, anong application ang madali lang sa pag-edit ganyan, mga sound effects, kung paano mag-upload, paano i-insert, ganyan, mga background music, lahat po yun guys, take note ko po yun sa notebook, step by step ko po yung tinitake note, tapos yun, ginagaya ko na po pag ganyan, sunod na araw, nagawa ko na yung intro at outro, tapos sunod naman, paano magka-cut, ganyan, dun, umiyak na naman ako guys, kasi hindi ko na naman din nakuha. Diyos ko, isang araw ko na naman ginagawa at hindi ko na naman nakuha. Umiyak na naman ako. Diyos ko, parang tanga na umiyak talaga ako. Tapos yun, kinabukasan sabi ko, ayaw ko na naman, sumuko na naman ako. Tapos mga ilang minuto lang ko, tatry ko, baka makuha ko na. Natry ko na naman. Tapos yun, nakuha ko rin talaga. So yun nga po guys, parang doon ko na sa sarili ko na, ganun pala talaga, hindi mo naman makukuha pag hindi mo itatry, hindi mo subukan, hindi mo makukuha talaga. Kaya once na parang feeling mo kaya mo, try mo, kasi katulad sa akin, sumuko na talaga ako unang araw pa lang. So pangalawang araw sabi ko, tatry ko, tapos pangatlong araw failed na naman, hindi ko na naman nakuha. Sunod na araw, kaapat na araw, tinatry ko na naman. So yun po guys, parang naisip ko, hindi talaga ako susuko. So thankful naman ako kay God, tsaka kay Albert, kasi talagang si Albert, siya talaga nagbigay sa akin ng lakas na kaya mo yan, ganyan, tatry mo, kaya mo yan, ganyan, siya talaga yung taga-push sa akin na kaya ko, siya yung nagbigay ng lakas, ganon. Tsaka kay God na talagang siguro nakita niya din yung mag-iyak ko, 2 araw ako umiyak. Kaya hindi niya ako pinabayaan, talagang binabayan niya ako sa aking ginagawa, tapos nakuha ko rin talaga siya. Kaya yun guys, ayan po yung naranasan ko, naramdaman ko sa paggawa ng itong YouTube channel namin. Tapos ayun guys, nung nakuha ko na talaga siya lahat, nagawa ko na lahat, tinatry ko na naman mag-video. Isang araw sabi ko, tatry ko nang mag-video na kasi ako lang po nun guys, kasi may pasok po yun si Albert. Kaya ang una ko pong video guys, yung yung first Vita Plus Melon Gold, kung paano siya nakatulong sa akin sa aking PCOS na kondisyon. Kaya yun po yung una kong vlog guys. Sa hindi pa po nakapanood, panoorin niyo po yun guys, kasi talagang din po, thankful din po ako kay Papa God noon, kasi nga po yun, dahil sa first Vita Plus Melon Gold na yun, natulungan niya po ako. Tapos yun guys, nung pagbablog ko na yun talagang nahiya pa ako noon, kaya ang itsura ko noon, hindi ko alam kung ano ba yun, basta kasi nahiya pa ako dun sa camera, humarap. Dalawang isip pa nga ako noon na i-upload ko ba o hindi. Inasayangan naman ako kasi sayang yung oras ko, ganyan. Tapos sabi ko, ayan na naman, sabi ko, wala namang mawawala kung i-upload ko, diba? Tapos ayun lang, tinitignan ko yung notebook na tinitake note ko kung paano i-upload, ganyan. Kung ano pala guys, lang, kung paano pala mag-edit, mag-cut, yun, tinitake note ko yun. Inano ko yun, kung paano mag-insert ng mga background music, ganyan. Pero ayun, titry ko na. So yun, nakuha ko siya, tapos nagdalawang isip pa ako noon kung i-upload ko ba o hindi. Sabi ko, siguro, yung araw na to, ko na siya, na-edit ko na siya. Tapos, hindi ko pa siya ina-upload kasi talagang nag-iisip pa ako guys kung i-upload ko ba o hindi. Kasi, parang naman ako sarili ko na, ang pangit ko dito tignan, ganyan. Tapos sabi ko, parang ano pa yung salita ko na bubulol-bulol pa ako. Kasi nga, syempre guys, first time ko po yung ginagawa na nagba-vlog, sabi ko ganun, sabi ko bahala na, ganun, itatry ko lang naman, ganyan. Tapos yung kinabukasan, ko na, ina-upload ko na siya, sabi ko, tatry ko talagang i-upload, kaya yun, ko siya, titignan ko talaga yung notebook ko, ganyan, kung paano i-upload yun. Tapos mga ilang minuto, ilang oras, ganyan,
may nanonood na. Sabi ko, oh my God, kaya ko pala. Akala ko talaga kasi guys, hindi tama yung ginagawa ko. Akala ko mali-mali yung ginagawa ko. Kasi yun, titignan ko yun, inano ko, monitor ko talaga yun. Siguro minuto-minuto ko yung tinitignan yung, yung video ko. Sabi ko, ala, oh my God, may nanood na. Ganyan, natuwa ako kasi sabi ko, oh my God, may nanood na. Tapos, ayun, syempre, yung unang-una talaga guys, yung yung kontakin mo, panoorin mo yung video ko, syempre yung family ko, yan, ganyan. Tawagan ko sila mama, yan, sila kuya, mga kapatid ko, yung mga tita ko, ganyan. Kaya tawagan ko sila kasi nga, akala ko kasi hindi nila mapanood, akala ko mali yung pagka-upload ko. Yun, nakita nila guys, tama pala yung pagkagawa ko, tama yung pagka-upload ko. Kaya masaya ako, tapos sinasubscribe na nila. Syempre, unang-una talaga yung suporta sa family talaga. Kaya, at least parang masaya ako. Naalala ko pa yung 6 subscribers. Talagang tuwang-tuwa na ako, Diyos ko. Para na akong tuwang-tuwa na talaga ako. Kasi ko, yes, may 6 subscribers na ako. Ganyan. Tapos, tawa pa si Albert sa akin para din siyang nanuhan sa akin kasi tuwang-tuwa na ako. Syempre, di ba? Yung hirap ko, ilang linggo ko din yung ginagawa, 3 linggo din siguro ko yung ginagawa kung mag-practice ay ako, titake note ako sa notebook na naubos na nga yung ballpen ko, hindi talaga sumulat kasi haba na ng sinulat ko, yung notebook ko halos mapuno na kasi andun lahat talaga sinusulat ko. Ang hirap talaga, kaya para akong masaya na ganun. Syempre, malit lang na bagay, parang masaya na talaga ako sa 6 subscribers na yon sa loob ng 2 araw. Parang talagang sobrang saya ko na. Tapos sabi ko, oh my God, may subscribers na ako, tapos may nanonood na ganyan. Tapos sabi ko, hala, kaya ko pala talaga. Tapos yun, sabi ko, salamat salamat Lord God kasi binabayan mo talaga ako sa ginagawa ko. Talagang hindi mo ko pinabayaan kasi nakita mo naman talagang porsigido talaga ako. Ganyan, si Albert naman, nagpasalamat ako sa kanya kasi natuwa din siya sa ginagawa ko kasi nakita niyang kaya ko. Ganyan, nakita niya rin na masaya ako. Ganyan. Kaya sabi ko, mag-vlog na tayo kasi hindi lang pwedeng ako lang, dapat ikaw din kasi parang nga din yung mahiyain niya mawala, bawasan mo lang ng konti kasi mahiyain nga siya. Kaya nung pangalawang vlog namin guys, andun na siya, kaya ayun, pero parang ayaw pa nga rin talaga niyang humarap, kaya sabi ko wala namang mawawala, diba? Kasi yun, parang nasanay-sanay na rin siya, ganyan, sumasama na rin siya sa pag-vlog ko, ganyan. Sama na kaming dalawa, tapos kung saan na kami pumunta, gumala-gala, ganyan. Parang sinanay-sanay ko na rin siya guys na humarap sa camera. Tapos yun, ayun po yung naramdaman ko nung sa paggawa ko nito sa vlog namin. Tapos pangalawa po is yung kaya po kami gumawa nito kasi po para may may remembrance kami guys sa pagtanda namin, ganyan. Bigyan pa po kami ni Papa Jesus ng mahaba pong panahon dito sa mundong ibabaw na to. Edi sa pagtanda namin may makita kaming remembrance na mga ganyan video namin, ganyan. Kasi ngayon pa nga lang guys, natutuwa na ako kasi pag minsan wala akong load hindi ako makapag-upload kasi nga po yun, hirap talaga. Wala kaming wifi, load lang po yung gamit ko, giga lang po. Kaya ayun din po yung dahilan kung bira lang po kaming makapag-upload kasi nga po mahirap po sa load lang po yung gamit namin, wala po kaming wifi guys. So ayun nga, balik tayo dun sa remembrance kasi ngayon nga po pinapanood ko po yung video namin sa 10, kahit pa po 10 pa po yung video namin na upload. Minsan po pag pinapanood ko po, parang masaya sa pakiramdam, masaya sa feelings na ganyan pala, may remembrance ka. Yan, 1 buwan na po pala ang aming YouTube channel guys noong 27. Kasi nag-start po kami ng April 27 guys. So 1 buwan na po kami ng 27 sa aming YouTube channel. So ganun, masaya po ako ngayon kasi po sa 1 buwan may 79 subscribers na po kami. Parang ganun guys, parang sa ganung sa ganung bagay lang, parang masaya na yung pakiramdam ko kasi sabi ko at least papaano may nag-subscribes, ganun.
So, ayun nga po guys. So, ang next nga po is ang next po na dahilan po ay yung, syempre, alam naman po natin guys, na ang pag-vlog ay makaka-earn po talaga ng pera. So, syempre, kailangan mo talagang paghirapan, hindi naman as in na ganyan agad-agad makukuha mo yun. Kasi si YouTube, may ano po siya, meron po siyang para ma-monetize ka. Yung kailangan maka 1,000 subscribers, ganyan. Yung watch hours mo, maka 4,000 watch hours. Ayun po yung pagkaalam ko kasi nagsisearch din po ako sa YouTube kung paano ma-monetize. Kaya yun po guys. So, kailangan talagang paghirapan mo bago mo talaga makukuha. So, ngayon guys is 1 month pa lang po ang aming pag-vlog. So, nagpapasalamat pa rin po kami kasi po sa loob ng 1 month is meron na po kahit papaano may 79 subscribers na po ang aming YouTube channel. Kaya sobrang malaking tulong na po yan sa amin. Malaking pasalamat na po namin sa lahat po ng nag-subscribe. Yung 79 na yan. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo. Kung sino po kayo, alam niyo na po yan kung sino po kayo. Kaya salamat po sa inyo, sa inyong pagsuporta sa aming YouTube channel, sa inyong panonood. Kaya sana po talaga is katulad ngayon, parang 1 linggo na po kaming hindi nakapag-upload kasi nga po mahirap. Yun nga po sinasabi ko kanina na mahirap po talagang mag-upload kasi pangalawang dahilan po is yung po guys, yung problema ko nung nakaraan is ang tagal po ako nakapag-upload. Yun pala guys is yung cellphone kong gamit is puno na po yung phone storage niya. Kaya ayun, nalungkot ako kasi akala ko iniisip ko hindi na kami makapag-upload ng video, hanggang ganun na lang talaga, siguro hanggang ganun na lang, tas mag-aantay na lang kami kung magkakaipon-ipon ng kaunti, makakabili ng cellphone na yung talaga, yung mataas talaga yung ng storage ng cellphone. Kasi itong cellphone na gamit namin guys is yung lang talaga, puno na yung storage na, kahit yung ibang application ko dinidelete ko na. Kaya yun dahilan guys, kaya nahirapan po ako makapag-upload kasi puno na yung storage guys. Kaya gano'n nakakalungkot. Tapos kaya napapasalamat po ako sa inyo guys, sa inyong pag-subscribe. Sana po panoorin niyo pa po ang aming mga sunod po na mga vlog. Yun po guys, salamat. So ayun lang po, hanggang dito na lang po ang aking pag-vlog. Kaya maraming salamat po sa inyo. Sana po ay wag mo po sana kami sawa ang suportahan sa aming YouTube channel. Sana po mag-subscribe po kayo kung sino pa po yung hindi nakapag-subscribe. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye!